Mga Indians, ito yung pagkain namin, McDo. Pero andito kami sa Shakey's. Ito yung McDo sa Shakey's. Mga Indians, sana sa mabuting kalagayan, and happy Sunday, and more power, and kain mo tayo. Dito kami yun. Kasi kami kumain dito sa McDo sa Shakey's. Thank you Lord sa blessing. Okay, salamat sa libre gagawa. Gagawa niya kami. Salamat sa libre. Dito sa McDo sa Shakey's. Okay, salamat sa mga sa mabuting kalagayan. Happy Sunday.